Mga herb, ito ngayon mag-unboxing tayo ng chocolate na Godiva. Ito siya mga herb. Belgium 1926 masterpiece. Dark chocolate siya. Hindi mo alam to, ganache heart, yan, basta yan, hindi ko alam. Ayun, ito, mukhang marami siyang laman. May mga nutrition facts. Yan. Tingnan nyo mga herb. Titikman natin yan. Nakikita ko na to dati sa mga galing Dubai or sa US. So, yung may list sa chocolate, unboxing lang natin. Hindi man siya box eh. Paper boxing. Hindi. Paper unboxing. Paper and paper. Siya box unboxing. Paper and paper. Okay? Ayan siya. Ito na. Sabi niya dito sa likod, introducing Godiva masterpiece. Godiva's most exquisite chocolates now available in the delightful individually wrapped mini chocolates. Perfect to enjoy anytime. Each masterpiece is crafted in the shape of signature chocolate and filled with smooth and creamy fillings that melt in your mouth. Tignan nga natin kung magmamelt sa mouth. Ito, bubuksan na natin na. Ito. Napunit na. Ito siya. Yung laman niya. Godiva dark chocolate. Yan, kukuha tayo ng isa. Ito, maganda naman ang packaging. Okay naman, ayan o. Ayan ang packaging niya. Godiva masterpiece. Tignan nga natin kung magmamaster sa bibig ko to, mga herb. Tignan natin kung talagang mag-melt or hindi. Ito herb. Bubuksan ko na herb. Yan. Ito, tignan natin kung dark chocolate lover kayo, masarap siya herb. Pero ang hirap mag-melt. Herb. Kala ko mag-melt parang yelo. Pero yun. Masarap. Try nyo siya. Hindi ko lang saan mabibili ito eh. Sa tutusin, nakita ko lang sa ref. Unboxing lang. Unpaper pa. Ayun, mga airpod. Sarap. Pwede. Godiva. Masterpiece. Thank you.